Dahil nga maluwag ang oras natin ngayon, ay naisipan ko linisin at i-refresh yung isang helmet ko na bihira ko nangang magamit. Kaya pumunta na nga ako dito sa bodega para kunin yung helmet na lilinisan natin. Kaya tara, samahan nyo ako guys, linisan natin itong helmet ko. Bali, eto nga pala yung DX7 ko na helmet ang lilinisan natin for today's video. Medyo bihira ko na nga magamit itong helmet ko na to dahil nga bihira na rin tayong makasama sa mga rides ng ating grupo. Pero syempre guys, kahit bihira nating magamit ang ating mga helmet, bilang isang helmet owner ay syempre kailangan pa rin nating alagaan yung mga naipundar nating mga helmet natin. At sa part nga ng video na to guys, inaalis ko na nga yung mga alikabok dito sa helmet gamit itong dry towel. At bukod nga sa paglilinis natin dito sa helmet, ay pagpapraktisan ko na nga kung paano maglinis ng detalyado sa mga helmet. Dahil isa nga sa plano ko ay ang mag-business na kung saan maglilinis nga tayo ng helmet. Dahil karamihan nga sa atin ay busy na sa ating mga trabaho, kaya bihira na nga nating malinisan yung mga helmet na ginagamit natin. Guys, kung sakaling matuliman yung pinaplano ko, ipapalinis mo rin ba yung helmet mo? Baka pwede namang malaman yung sagot mo sa comment section. At ayun na nga guys, sa part ng video na to, nung maalis na nga natin yung mga alikabok, nag-spray na nga tayo nitong magic gatas na solution. Subok ko na rin kasing gamitin to guys sa pag-alis ng mga dumi-dumi sa mga helmet. At based na naman sa mga experience ko, hindi naman nagbabago yung mga kulay ng mga helmet kapag ginagamit ko itong magic gatas na solution. At eto nga guys, tignan nyo yung naging resulta, mukha na naman siyang parang bago. At bago ko nga isunod itong helmet, inalis ko nga muna itong visor para hindi siya sa gabal kapag pinupunasan natin itong helmet. At ayun na nga guys, in-sprayan ko na nga rin ng magic gatas solution itong buong helmet. Medyo pinatagal ko lang ng ilang segundo yung magic gatas solution para medyo lumambot yung mga dumi na nakakapit dito sa helmet. Para hindi na rin tayo masyadong mahirapang magpunas at alisin yung mga dumi-dumi na nakakapit. At ayun na nga guys detalyado ko na nga pinupunasan yung bawat sulok nitong helmet kung saan meron akong mga nakikitang medyo mahirap alisin at matapos nga mga ilang minutong pagpupunas tignan nyo ang naging resulta ng ating helmet mukha na ulit at syempre guys hindi pa dyan nagtatapos yung ating paglilinis dahil isusunod na nga natin itong mga visor ng ating helmet sa paglilinis nga ng helmet kailangan maging matyaga din tayo dahil hindi rin basta basta ang paglilinis ng isang helmet for sure guys alam ko meron kayong mga kanya kanyang ginagamit na panglinis sa inyong mga alagang helmet at dahil nga pinaplano kong mag business ng helmet cleaning services ay nag-order na nga ako sa online ng mga gagamitin ko para sa paglilinis ng mga helmet ninyo. Pag dumating na nga yung mga in-order natin sa online ng mga gagamitin natin, iisa-isayin ko na nga linisin lahat ng mga helmet ko dito at gagawan ko nga ng video para makita nyo yung mga improvement ng paglilinis natin ng bawat helmet. At ayun na nga guys, sa part na nga ng video na to, inalis ko nga yung mechanism ng visor para malinisan nga natin dahil bihira nga malinisan ang part na to ng helmet. At chinek ko na nga rin yung condition ng visor mechanism natin, so far okay naman siya guys. At dahil okay pa nga yung mga visor mekanism natin kaya binalik ko na nga ito sa ating helmet. Meron na nga din ako nitong mga tools na ginagamit ko nga dito sa mga helmet dahil nga meron na rin tayong mga customer na pumunta dito at nagpaayos ng kani-kanilang mga helmet. Tama yung narinig niyo guys, bali nakakapag-ayos tayo ng mga helmet, yung mga basic lang na mga nasisira. At eto nga guys, isusunod ko na nga lagyan ng solution itong visor natin. Bali ginamitan ko nga ito ng Kobe anti-rain. Kobe baka naman nakakatulong ito guys lalo sa panahon ngayon na tag -ulan. Kaya after ko ang malagyan ng anti-rain solution, tingnan niyo guys, kusa na lang nahuhulog yung tubig na nilalagay na natin dito sa visor. Merong mga natitirang mga konti-konting tubig pero at least nakakatulong pa rin yun guys para mabilis bumagsak yung tubig ulan. At eto na nga guys, sinalpak ko na nga rin dito sa helmet natin yung pang malakasang rebolens. At nilagay ko na nga rin ito sa ating helmet para magmukhang maangas at astig itong ating helmet. So diba guys, tignan nyo, napakaangas at naging malinis at parang bago ulit. At bago nga matapos ang paglilinis ng ating helmet, syempre i-disinfect na natin. na siya rin gagawin nga natin guys kapag nagumpisa na tayo sa helmet cleaning services kaya bukod nga sa pagtitinda ng helmet pagayos ng mga basic na mga nasisira papasukin na nga rin natin ang paglilinis at pagrefresh ng mga helmet pasukin na natin lahat basta marangal kaya kung busy ka sa araw-araw na trabaho at gusto mong magpalinis ng helmet pasyal ka na dito sa hideout natin at matapos nga ang paglilinis at pagrefresh dito sa helmet natin na Evo DX7 eto na ngayon ang itsura mukhang bago na ulit gar o paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin.